Ano nga ba ang pinaglalaban nila? Ang Aksyon Balita, umpisa na! Dating Senador Bong Revilla inabsuelto ng Sandigan Bayan sa kasong plunder kaugnay ng pork barrel scam. Maraming salamat sa hustisya. Pero pork barrel scam queen Janet Lim Napoles at dating tauhan ni Revilla hinatulan ng guilty. Dating Senador Jinggoy Estrada na may kaso rin ng plunder, umaasang matutulad kay Revilla. I'm hoping na gano'n din ang kalalabasan ng kaso ko. Senador Antonio Trillanes, pinaaresto ng Davao RTC para sa kasong libel na sinampa ni dating Vice Mayor Paulo Duterte. Isa pang residente sa Laguna, patay matapos malason sa ininom na lambanog. Higit 80 kabarangay niya na uminom din ng lambanog, minomonitor. Sa Sports Center sa Aksyon, Ascals, bigong umusad sa semifinals ng AFF Suzuki Cup. At lookalike ni Bong Revilla, agaw eksena sa Sandigan Bayan. Ang nagmamahal sa magulang ay isang kayamanan. When we know that it's not getting out of hand. You elect with me as president, you must have trusted me. Pulisan ang dalawang sospek. Walang habas na umatras. Ito ang iniwan niyang pinsala. Nakakaloka! Live mula sa himpilan ng News 5, magbabalita ang hepe, Lucy Cruz Valdez. Simula na ang aksyon. Magandang gabi. Matapos makulong ng 4 na taon, laya na muli si dating Senador Bong Revilla Jr. Kasunod ito ng pag-absuelto sa kanya ng Sandigan Bayan sa kasong plunder kaugnay ng PDAF scam. Pero ang mga kapwa niya akusadong sina Janet Lim Napoles at Richard Cambe hinatulang guilty sa parehong kaso. Umaaksyon si Zoni Esguera. Sa botong 3-2, pinawalang sala ng Sandigan Bayan 1st Division si dating Senador Bong Revilla Jr. sa kasong plunder kaugnay ng 10 billion peso pork barrel scam. Maraming salamat sa hustisya. Ngayon, may tutuloy na natin laban. Maraming salamat po mga kababayan ko sa inyong patuloy na panalangin para sa aking kalayaan. Mabuhay po kayo lahat. Ayon sa korte, bigo ang prosekusyon na patunayang tumanggap si Revilla ng 224.5 million pesos na kickback o komisyon mula sa kanyang Priority Development Assistance Fund na idinaan sa mga peking NGO ni pork barrel scam queen Janet Napoles mula 2006 hanggang 2010. Inakwit si Revilla ni Justices Geraldine Faith Ekong, Edgardo Caldona at Georgina Hidalgo. Guilty naman ang desisyon ni Justices Efren de la Cruz at Maria Teresa Dolores Estuesta. Sina Estuesta at Hidalgo ay dinagdag sa 1st Division para desisyonan ang kaso via majority vote matapos mabigo ang 3 pang mahistrado na resolbahin ang kaso sa isang unanimous vote. Guilty beyond reasonable doubt naman ang hatol kay Napoles at dating Chief of Staff ni Revilla na si Attorney Richard Cambe. Pinatawan din sila ng reclusion perpetua o kulong na hindi bababa sa 40 taon. Hindi na rin sila maaaring humawak ng anumang posisyon sa gobyerno. Inutusan din ng korte sina Revilla at Napoles at Cambe na ibalik sa National Treasury ang 124,500,000 pesos bilang civil liability. Pero balak questionin ng kampo ni Revilla ang desisyon kaugnay sa kasong sibil ng dating senador. And this is substantive law, not procedural. Every person criminally liable is civilly liable. If he is not criminally liable, how can he be civilly liable? So we will have to look at the decision very well and what the basis of the civil liability is. Kasabay ng kanyang plunder acquittal, nagpiyansa na rin si Revilla ng 480,000 pesos para sa 16 counts ng kasong graft. Pasado 4:00 ng hapon, inilabas na ng Sandigan Bayan ang release order para sa paglaya ni Revilla. Pinag-aaralan naman ng prosekusyon ang susunod na hakbang nito. Pero sa isang pahayag noong Martes, sinabi ni Ombudsman Samuel Martires na hindi na niya iaapila ang kaso ni Revilla sakaling maabsuelto ito. Maituturing daw kasi itong double jeopardy o paglitis sa isang akusado sa parehong kaso. Umaaksyon, Son Reyes Esguera, News 5. Kasunod ng pag-absuelto kay Revilla, umaasa si dating Senador Jinggoy Estrada
na mapapawalang sala rin siya sa kasong plunder. Habang ang kampo ni Janet Lim Napoles naghahanda na para iapela ang hatol ng Sandigan Bayan. Umaaksyon si Patricia Mangunes. Naganda raw ng salo-salo ang pamilya ni dating Senador Bong Revilla Jr. sa kanyang pag-uwi sa Bacoor, Cavite. Yan ay matapos siyang ipawalang sala ng Sandigan Bayan 1st Division sa kasong plunder kaugnay ng pork barrel scam. 4 na taon ding nakulong sa PNP Custodial Center sa Camp Crame ang dating senador. Nothing is impossible with God. Just have faith. Huwag tayong mawawalan ng pag-asa. At kapit lang tayo sa Panginoon, walang imposible. Thank you. Ano sabi ni Daddy Ramon? He's very happy. Sobra-sobra. Nagpakata yata siya ng baboy at saka ng baka for Kuya Bong's arrival. Umiyak, nagkaiyakan daw sa phone. Hindi siya makapagsalita. He's very happy. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagmamahal at nararamdaman po namin. After this, diretso po siya ng Cavite para dalawin ng aming lolo at ni Mami Sena sa Imus. Definitely, masaya po ang aming Pasko dahil makakasama na po namin siya. Dumating din sa promulgation sa Sandigan Bayan kanina ang ilang malalapit na kaibigan ni Revilla. Si dating Senador Jinggoy Estrada na nahaharap din sa kasong plunder kaugnay ng pork barrel scam, umaasang matutulad ang kapalaran sa kanyang kaibigan. Pero anong implication nito sa sa case ninyo? Well, I will just leave it to the Sandigan Bayan. I do not want to preempt their decision. But are you hoping ngayong... Of course, I'm hoping na ganun din ang kalalabasan ng kaso ko. Si dating Senador Juan Ponce Enrile na nasa Sandigan Bayan din para sa pre-trial ng kasong plunder, tumangging magkomento sa pagkakaabsuelto kay Revilla. Balak naman ang kampo ni Janet Napoles na iapela ang guilty verdict laban sa itinuturong pork barrel scam queen. Yung decision, ako natutuwa ako kasi absuelto si Senator Bong. Pero for your client. Pero dapat kasi masyadong nakakapagtaka talaga. Paano nangyari na ang isang co-conspirator na absuelto tapos yung private individual na convict? Plunder is a crime committed by a public officer. Paano naman naiwanan yung kliyente ko na isang private individual? Umaaksyon, Patricia Mangunes, News 5. Sa ibang balita, may isa na namang nasawi matapos uminom ng lambanog sa Calamba, Laguna. Sa ngayon, higit 80 pang residente na uminom din ng lambanog ang inoobserbahan. Umaaksyon si Romel Lopez. Nakadalaw pa si Philip Guevara sa lamay ng 5 kaibigan na namatay matapos uminom ng lambanog sa Calamba, Laguna. Pero kagabi, binawian na rin siya ng buhay. Ang bilis ng pangyayari. Kasi kahapon nga 5:30 din. Bigla siyang nawala mag-alas 8. Tapos yun nga na siya ng pagsusukat tsaka yun lang. Si Bong Remando na uminom din daw ng lambanog kabado ngayon lalo na't may nararamdaman siyang sintomas. Parang laging may kabag lang yung tiyan ko tsaka parang nagwawating konti yung tingin ko, parang maluluha. Siyempre kahit pa paano mangangamba ka, siyempre marami nang namamatay. Dahil sa sunod-sunod na pagkamatay, isa-isa nang binisita ng health workers ng Barangay Sokol ang iba pang residenteng nakainom ng lambanog. November 26 daw kasi nagsimula ang inuman dahil nagkaroon ng piyesta sa kabilang barangay. Nasundan pa ang tagayan sa lamay ng isang residenteng unang pumanaw. Sa ngayon, 87 residente na binabantayan matapos uminom ng lambanog. So gusto niya malaman kung sino yung mga nakatake at ipa-check up agad para hindi naman kumbaga maagapan kung meron man talagang problema. So ganun ang umaksyon ng aming mayor. Bukod sa Calamba, 4 na tricycle driver sa Quezon City at 4 na magkakaibigan sa Santa Rosa, Laguna ang nasawi rin dahil sa pag-inom ng bossing tumador lambanog. Panawagan ng lokal na pamahalaan ng Santa Rosa sa manufacturer na lumutang na. Hanggang ngayon po nag-i-investigate pa, kasama po ang PNP dyan, kasama po ang City Health Office kung paano natin makakausap o paano natin makakaroon ng koneksyon doon sa nakaregistered sa DTI na nakalagay po sa isang bote ng brand ng lambanog na ito. That's why we are asking na makipag-ugnayan para malaman natin ang katotohanan. Pero may lead na raw ang Santa Rosa PNP. When it comes to lead kung sino po yung nag-distribute nito at nagbagsak sa mga retailer na sari-sari stores, ay meron na po kaming lead dyan. As of now, hindi ko pa po pwedeng disclose na pwede rin po namin siya maging witness and
para to shed light into the issue. Pinagbabawal na ang pagbebenta ng naturang brand ng lambanog sa buong Santa Rosa. Sa unang pagsusuri ng Food and Drug Administration, nakita ng mataas na level ng nakalalasong methanol ang sinuri nilang lambanog mula Pampanga at Laguna. Kaya naman, pinakukumpiska na mga hindi rehistradong lambanog sa buong bansa. Umaaksyon, Romy Lopez, News 5. Arestado ang isang lalaking nang-hack ng social media account ng isang babae sa Maynila. Pinipilit daw niya makipagtalik ang babae para hindi ikalat ang mga pribadong litrato ng biktima. Umaaksyon si Jen Kalimon. Sobrang sorry po. Kung pwede po, urong nyo lang po yung kaso. Panay ang hingi ng tawad ng 21 anyo sa si Christian Kabuguang. Nahuli siya kagabi sa entrapment operation sa Maynila matapos ireklamo ng sextortion. Sumbong ng biktimang si Christine. Nahak ng sospek ang kanyang Facebook Messenger at kinuha ang masiselang litratong ipinadala ng biktima sa kanyang nobyo. Dito na raw tinakot ng sospek ang biktima na ikakalat ang pictures kung hindi makikipagtalik sa kanya. Sabi niya, babalik ko to pero may kapalit. Ganun. Kakalat ko yung mga masiselang pictures na nandito. Yun. Pero may kapalit daw nga po yung gusto niya makipag-sex nga daw po ako sa kanya. Check-in daw po kami sa may recto. Aminado naman ang sospek sa kasalanan. Sa isang computer shop daw sa University Bell, nakita niya ang account name ng biktima na kakalog out lang mula sa FB. Nang-hack po ako ng Facebook, hindi po sa akin. Sorry po talaga ako sa kanya. Nang-hack lang po. Tsaka po, kinuha po yung mga nude photos niya, tsaka videos. Kakasuhan ang sospek ng sextortion, paglabag sa Cybercrime Prevention Law at Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009 ng sospek. Umaaksyon, Jen Kalimon, News 5. Susunod, pag-absuelto kay dating Senador Bong Revilla nagdulot lang daw ng kalituhan ayon kay dating Pangulong Noynoy Aquino. Senador Antonio Trillanes pinaaresto ng Davao RTC dahil sa kasong libel. Lalaking nameke ng mga dokumento para mailipat sa kanya ang ari-arian ng mga umampon sa kanya, arestado sa Bulacan. At street sweeper sa Maynila, patay matapos masagasan ng bus kahit nasa tamang tawiran. Ang detalye abangan sa pagbabalik na aksyon. Champions. This Christmas, let's celebrate the season of winning. Merry Christmas from 5. Para sa News 5. Maliban doon sa mga updates, maliban sa mga breaking news, dapat mahalaga sa akin yung context. In the overall scheme of things, ano bang magiging significance ito sa buhay ko at buhay mo? Ano ba ang magiging consequence nito eventually sa mas maraming tao? Ang sabi nila, walang opinion kung walang facts. So magsisimula muna tayo sa objective reality bago tayo mag-focus doon sa subjective truths na tinatawag. So ang opinion natin ay pino-form, ang basehan natin is truth. Katotohanan muna bago tayo mag-form ng opinion. Sa balita, aksyon! Pagkatapos ng tanghali, tuloy pa rin ang duty namin sa bayan. Pinapakinggan ang kanilang mga hinaing. Sinusubukang solusyonan ang kanilang mga problema, maliit man o malaki. Dahil para sa ikaangat ng buhay ng Pilipino, hangkat may tutulong kami, palagi kaming on duty. Simulan natin ang aksyon sa pamamagitan. Kailanman kapatid, higit sa balita, aksyon. Kahit sign off na ang aksyon tonight, walang hinto ang aming duty sa Pilipino.
Ang news ay hindi lang pag-uulat ng balita. Maingat naming sinusuri ang impormasyon. At matyagang pinapaliwanag ang mga issue para tama at buo ang pananaw ng taong bayan. Kaya sa harap man o likod ng kamera, ano man ang kailangan gawin, tutuparin namin ang aming duty sa inyo. Magandang gabi! Saan man konti lang nakakaintindi ng trabaho ko. Nasaan na yung storya ni Kay sa Marawi? Deadline na. Makapadala lang. Maraming responsibilidad ang producer. Wala na halos tao at tignan niyo si Kay, oh. Oh, grabe, oh. Nagkakabarila na. Nakalabas na ng krame si dating Senador Bong Revilla Jr. matapos maabsuelto sa kasong plunder. Ang inyo pong nakikita ay ang kuha ng convoy ni Revilla. Bandang alas 6:15 ngayong gabi nang bumiyahe sila mula po sa Campo Crame. Ito ay matapos ngang matanggap ng PNP Custodial Center ang release order mula sa Sandigan Bayan. Mula Campo ay uuwi si Revilla sa kanyang bahay sa Bacoor, Cavite. Dismayado si dating Pangulong Noynoy Aquino sa desisyon ng Sandigan Bayan na ipawalang sala si dating Senador Bong Revilla sa kasong plunder. Hati naman ang opinyon ng ilang dating kasama ni Revilla sa Senado sa naging desisyon ng Korte. Umaaksyon si Jenny Dongon. Sa panahon ni dating Pangulong Noynoy Aquino na ipakulong at sinimulang litisin ang ilang mamabata sa sangkot sa 10 billion peso PDEF scam. Isa sa kanila si dating Senador Bong Revilla. Kaya ang dating Pangulo, ikinirismaya ang pag-absuelto ng Sandigan Bayan sa dating Senador. Tiyak daw na malilito ang sinumang magbabasa na desisyon, lalo tinatulang guilty ang mga kapwa-akusado ni Revilla na sina Janet Napoles at dating Chief of Staff Richard Cambe. Questionable rin daw ang desisyon ng Sandigan Bayan para sa kapartido ni Aquino na Senador Francis Pangilinan. Ang dating abogado naman ng whistleblower na si Attorney Levito Baligod tanggap na ang hatol. Pero hindi rin ito mabubura ang katotohanan na nagamit sa maling paraan ang pork barrel funds na inilaan ni Revilla sa mga sinasabing peking NGO. Iginagalang din ng Malacanang ang desisyon ng Sandigan Bayan sa kaso ni Revilla. Pero ang ilang kritiko, binatikos ang palasyo dahil sa pagbaliwala raw sa kaso ni Revilla. Itong acquittal ni Revilla. So kita natin yung mga may mga kaso ng plunder sa ilalim ng Duterte administration, nakakalaya at in fact nagiging malapit na alyado pa ng Malacanang. Masaya naman si Senador Panfilo Lacson sa paglaya ng kaibigan at dating kasama na si Revilla. Pero bilang advocate laban sa pork barrel system, natalo raw siya. Sabi naman ni Senator Richard Gordon, sana ay magsilbing aral sa iba pang mambabatas ang nangyari sa dating senador. The lesson is make sure you do it right. In other words, what the money is intended for, make sure that it is clearly being used not by the senator but by the government. Kasi yun ang problema dyan na nagkakaroon na ng interest ang mga congressmen at mga senator, sila na nagpapagawa. And that is not the intention. Umaasa naman si Senate President Tito Soto na makikitang muli si Revilla sa Senado sa susunod na taon kasabay ng muling pagtakbo nito sa pagkasenador sa 2019 elections. Umaaksyon, Jenny Dongon is 5. Kumpiyansang-kumpiyansa pa naman si dating Ombudsman Conchita Carpio Morales na guilty ang magiging hatol kay dating Senador Bong Revilla. Para naman, hawak ng prosecutors ang dating tauhan ni Pork Barrel Queen Janet Napoles na si Ben Hurluy na nagsiwalat ng pandarambong sa Pork Barrel Funds. Pero sa huli po, ang natuloy lamang na guilty ay si Janet Napoles at ang Chief of Staff ni Bong Revilla na si Richard Cambe. Hanggang dun lamang daw ang napatunayan ng prosekusyon na ang perang ninakaw umabot lamang sa level ng Chief of Staff ni Revilla. Wala raw patunay beyond reasonable doubt na umabot ang 224 million pesos sa mismong senador. Ano ba ang findings ng Sandigan Bayan? Una, meron ngang ghost projects na pinondohan gamit ang pork barrel ni Bong Revilla. Pangalawa, na nakinabang dito si Janet Napoles na siyang gumawa ng mga ghost NGOs at ang Chief of Staff ni Revilla na si Richard Cambe na nakakuha raw ng kickbacks ng hanggang 5% mula kay Napoles. Pero ang sabi ng korte, bagamat posibleng kumita rin si Revilla, posible rin daw na hindi. Hindi raw ito napatunayan beyond reasonable doubt. Bakit daw?
Nag-testify pa ang Anti-Money Laundering Council sa korte at sinabing tila tumutugma ang mga perang inilabas ni Napoles sa mga milyon-milyong dinedeposit sa mga bank accounts ni Revilla sa loob ng 4 na taon. Pero po, ang sabi ng Sandigan Bayan, kulang pa po ito. Maaari naman daw na nagkataon lamang na sila ay tumutugma. Pangalawa, wala sa mga testigo ng prosekusyon ang nakasaksi sa mismong pagtanggap ni Revilla ng pera mula kay Napoles o mula sa mga alipores niya. Ang tumanggap kasi ng lahat ng mga kickbacks ay ang Chief of Staff lamang ni Revilla na si Richard Cambe. Pangatlo, umatras ang 3 sa mga testigo ng prosekusyon. Pang-4, sinabi ng korte na posible naman na hindi alam ni Revilla ang racket na ito ng kanyang Chief of Staff. Ang mahigpit po at striktong paghahanap ng korte ng direktang link kay Revilla ay malamang na makakaapekto sa iba pang mga nakabinbin na pork barrel cases sa Ombudsman. Tandaan po ninyo, si dating Senador Jinggoy Estrada ay nakusang nagnakaw rin ng 183 million pesos na pork barrel. Si dating Senate President Juan Ponce Enrile, 172 million naman ang kaso. Si Revilla, Enrile, Estrada, lahat po sila tumatakbo muli sa pagkasenador sa 2019 elections. Pero ito pa po ang isang misteryo. Sa huling bahagi ng desisyon, sinabi ng Sandigan Bayan nga na absuelto nga si Revilla. Pero inutusan din ng korte ang mga akusado at kasama diyan si Revilla na ibalik ang 124 million pesos sa National Treasury. Ang tanong tuloy ng mga abogado ni Revilla, kung not guilty si Revilla, bakit siya sinisingil ng milyones? Ito ang hindi malinaw hanggang ngayon. Ang sabi po ng ilang abogado, maaring typographical error lamang ito ng Sandigan Bayan. At ang talagang sinisingil ng 124 million ay sila Napoles at si Cambe lamang. Ang sabi naman ng iba, sadyang mas mababa ang threshold of guilt na kailangan patunayan sa isang civil case kumpara sa isang criminal case. Kaya raw maaaring sinisingil ng korte si Revilla dahil cargo niya dapat ang perang pinalabas sa mga ghost projects o ghost NGOs ni Janet Lim Napoles. Yun nga lang, hindi naman binanggit ng korte ang civil liability ni Revilla kahit saan doon sa court decision. Gayunpaman, kailangan magsampa ang mga abogado ni Revilla ng motion for clarification kung ayaw niyang masingil ng wala sa oras. Naglabas na ng arrest warrant ang Davao City RTC laban kay Senador Trillanes kaugnay ng kasong libel na isinampa ni dating Vice Mayor Paulo Duterte. Nag-ugat ang kaso sa akusasyon ng senador sa extortion, na sangkot sa extortion ng anak ng Pangulo at manugang niyang si Atty. Mans Catio. Sa isang radio interview, sinabi ni Trillanes na humingi raw ng malaking perang magbayaw sa ilang ride-sharing companies kasabwat ang LTFRB. 24,000 pesos ang piyansang itinakda ng Davao RTC Branch 54 para kay Trillanes. Sumunod naman daw sa traffic light at nasa tamang tawiran pa nang masagasaan ng bus ay isang street sweeper sa Maynila. Ang biktima, dead on the spot. Umaksyon si Ryan. Nagkabali-bali ang mga buto at agad nasawi ang street sweeper na si Jennifer Basabe matapos magulungan ng bus sa UN Avenue kaninang umaga. Kwento ng kabady niyang si Richard Torres. Patawid ng kalsada si Basabe, tulak-tulak ang kariton na nadakot ng mga basura na bumulaga ang bus. Nasa pedestrian lane po siya, tsaka po ano yun, stop po yun. Patawid na po siya ng kabilang MPD, kabilang side. Dumating po yung bus na mabilis ang dating. Ngayon po, yung mga 5 di pa lang po lakad ko noon eh. Bigla may sumigaw sa kabila, mga tao naglalakad papuntang top. Ang sabi, para yung kasamaan mo. Binangga, tinumbok talaga ho niya. Halos yung paa ng kasamaan ko, balik ko eh. Nagigigil nga, gusto ko na akong sapakin minsan dahil sa gigil mo sa kanya. Hindi naman matanggap na misis ng biktima ang nangyari. Sa isang iglap, nawala ng ama ang kanyang 2 anak. Napakasipag pa naman daw ng kanyang mister na bukod sa pagiging street sweeper, ay namamasada pa ng tricycle. Pagkagaling niya sa trabaho, kunting pahinga lang po yun. Papasada na po ng tricycle yun, sir eh. Tumanggi magkomento ang bus driver na si Rico Balugo na nakakulong na ngayon. Mensahe sa kanya ng misis ng biktima. Sana lang inisip naman bawat ginagawa niyang pagmamaneho kasi nakasali sa kanyang buhay ng taong tumatawid, mga pasahero. Nagaya niyan, isang iglap, wala na yung asawa ko. Umaaksyon! Ryan Ang, News 5.
Arestado sa Bulacan ang lalaking nameke raw ng mga dokumento para mailipat sa kanyang pangalan ang ari-arian ng mga umampon sa kanya. Umaksyon si Marlene Alcaide. Hindi na nakapalag si Enrico De Castro nang arestuhin ng NBI sa isang coffee shop sa Bulacan. Wanted si De Castro matapos hatulang guilty sa 5 counts ng falsification of public documents. Dinoktor daw niya ang ilang dokumento para mailipat sa kanya ang ari-arian ng umampon sa kanya. Inaresto natin si Enrico De Castro sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng korte. At ito ay convicted na. So ang ayon sa korte dapat mag-serve na siya ng sentence ayon nga sa conviction for falsification of public document. Base sa reklamo ng mga malapit sa kumupkop kay De Castro, hindi legal ang pag-ampon sa kanya at wala siyang lehitimong birth certificate. Kaya nagulat daw sila nang malamang nakapangalan na kay De Castro ang mga pag-aari ng pumanaw na nag-alaga sa kanya at tinangkapan nitong ibenta. Pero ayon sa sospek, wala siyang intensyon mandaya o magbenta ng ari-arian. Ang abogado raw niya ang nag-ayos ng mga papeles. Bakit nililipat sa'yo na walang paalam? Kasi po yung bili sa akin ng abogado po. Kasi ako po yung nag-iisang anak ng mother ko na ang nasawin naman po lilipat sa akin lahat. Paalala naman ng NBI sa mga planong mag-ampon, mahalagang idaan ito sa tamang proseso para maiwasan ang problema sa huli. Sa magiging epekto kung hindi idadaan sa legal process. Baka pag nagtagal, ma-question yung identity niya at baka sa bandang huli, ma-question din kung sakali yung mamanahin niya. Umaaksyon, Marlene Alcaide, News 5. Mga kapatid, i-ready na ang inyong mga labada dahil magpapatuloy po ang magandang panahon hanggang weekend. Umiiral pa rin pong easterly sa nakaka-apekto silangan at gitnang bahagi po ng Kabisayaan. Yan po ang nagdudulot ng mainit at maalinsang panahon. Pero dahil din dyan, posibilidad pa rin ng pag-ulan, lalo na po sa hapon at sa gabi. Amihan naman po nakaka-apekto sa Ilago Luzon, kaya maulap na may minsan ng pag-ulan din ang mararanasan po dyan. Samantala, magandang panahon din po ang inaasahan natin sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi po ng bansa. Pero maiba tayo mga kapatid. Siyempre, una siyang nakilala bilang artista dahil sa kanyang apelido. Isa siya sa umunoy 72 anak ni Ramon Revilla Sr., ang action star na naging senador din. Isa sa mga unang pelikulang pinagbidaan nilang mag-ama ay ang Dugong Buhay at ang Cordillera. Pero nakilala rin dahil sa mga pelikulang may makasining na pamagat gaya ng Isusumpa Mo ang Araw ng Isilang Ka, alias Pogi, birador ng Nueva Ecija, Walang Matigas na Polis sa Matinik na Misis, Sabi Mo, Mahal Mo Ko, Wala Nang Bawian, Mahal Kita, Final Answer, at Kapag Tumibok ang Puso, Not Once, But Twice. 2 beses na senador si Jose Marie Mortel Bautista alias Bong Revilla, una noong 2004, pangalawa noong 2010. At doon nakakuha siya na may pinakamalaking boto. Enero 2014, nang mag-privilege speech si Revilla sa Senado na pinapasunungalingan ang pagkakasangkot niya sa PDAP scam. At bilang pang-asar sa mga sinasabing tambak na ebidensya laban sa kanya ng NBI at DOJ, nagdala pa ito ng laruan na truck. Anak ng teteng yan pa! Ang dama matuwid! Tapang ni Kaya. Dapat tama't kumpleto ang mga detalye. Pakitanong si Kay kung may interview siya sa sundalo. Okay. Kailangan umabot ang materyales at umeri on time. Pero hindi importante sa aking alam ng tao ang ginagawa ko. Nakaporma yung military. Basta, magawa ko, duty ko.
Para sa iba pang balita at impormasyon, mag-subscribe lamang po sa news5.com.ph. We are always on. Ang balita kasi dapat ay pinaghalo yan ng kung anong kailangan ng publiko at ano ang gusto ng publiko. Kasi if you give the public what it needs lang and not in a compelling manner, hindi sila manunood. Journalists are supposed to give information that will allow people to make informed opinions and informed judgment call. You must want to write stories that will make people want to change their world for the better. One of my idols in journalism always says this: ang trabaho natin mga reporter is to make the important interesting and the interesting relevant. Dahil maraming importante, boring kung titingnan mo. Ang trabaho natin is to make that compelling. So people will want to read it, think about it, will want to change it. Kilala niyo ba siya? Ang clue natin kanina. Arestado ang consultant ng National Democratic Front of the Philippines na si Ray Casambre at ang kanyang may bahay. Ayon sa mga pulis, nahuli ang mag-asawa habang sakay ng kanilang kotse sa Cavite. Doon daw nakita ang mga baril at granada. May warrant of arrest din laban sa NDF consultant dahil sa mga kasong murder at attempted murder. Iginit naman ng NDFP na itinanim lang ang mga armas na nakuha kina Casambre. Siya na raw ang ika-6 na consultant ng NDF na inaresto sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Nagdeklara ng temporary unilateral ceasefire ang Communist Party of the Philippines para sa holiday at sa kanilang ika-50 anibersaryo. Epektibo ito ng hating gabi ng December 24 hanggang December 26 at sa December 31 hanggang sa bagong taon. Sa mga araw na ito, hindi raw maglulunsad ng pag-atake ang New People's Army laban sa AFP at sa PNP. Pero ang militar daw na nagpahayag na hindi sila magre-rekomenda sa Pangulo ng suspension of military operations laban sa mga rebelde ngayong Kapaskuhan. Formal nang hiniling ng Pangulo sa Kongreso na palawigin ang martial law sa Mindanao. Ayon sa palasyo, 1 taon ang hiling na martial law extension sa Mindanao. Patuloy pa rin daw kasi ang rebelyon sa rehiyon. Kasunod dito, nagtakda ng Senado ng security briefing sa Lunes upang talakayin ang martial law extension. Ayon naman kay Senate President Tito Soto, posibleng sa December 12 magkaroon ng joint session ang Senado at Kamara. Aksyon abroad, literal na naging maalab ang mga protesta sa Greece at sa France. Bistulang impyerno ang Athens dahil sa kaliwat ka ng pagsusunog at pagpapasabog. Ginawa ang protesta sa ika-10 taon ng pagpatay ng mga pulis sa isang menor de edad. Kote in aksyon naman ang pagpuntirya ng mga relistang ito sa isang sasakyan sa France. Ang isang mama, tinalon-talunan pa ang nakataob na kotse. Nanunog din ng kotse ang ilang estudyante sa Paris bilang protesta sa mataas na buwis sa langis. Nga! Kilala niyo rin ba siya? Ang clue natin kanina, nag-text kay Pangulo. O di kaya siya? Pinakamagandang Pinay! O siya? Sino ang nasa litratong ayan? Na ang mga mata at sumali sa hula hoop. Malay nyo, magka-cellphone load pa kayo. Ito na po. Yan, 100 pesos cellphone load. Panalo po kayo. Salamat po. Tuwing Martes at Huwebes, dito lang sa Aksyon sa Tanghali. Dito na tayo sa mambubulabog sa inyong tanghalian ng Showbiz Bulaga. Mga chikang bubulaga. Ano to, mama? Ano to? Alam mo ba, si Ellen Adarna at si Presidential San Basti Duterte ako, break na daw! Naging sila ba? Ay, ate ganda! Mga balitang nakakagulantang. Ay, di ba? Medyo nagulat naman na nakakalurk. Ay, ate ganda! Ay, bebe! Kasama ang kontesa ng chika na laging busog sa intriga. Ako po si Rona Magdaya, nakakain ng kwek-kwek. Ewan ko sa'yo. At yan ang mga bumubulagay chika dito sa Showbiz World.
Ako si Rona Magnaya para sa Showbiz Bulaga. Showbiz Bulaga! Sa tingin mo, magkamukha ba kami ni Ellen? Ano ba yan? Parang naisama pa. Lunes hanggang Biyernes, dito lang sa Aksyon sa Tanghali. Magandang tanghali, Luzon, Visayas at Mindanao. Mga jeep na dumaraan sa EDSA. Alam niyo ba ang mga latest na balita? Naka, hindi ko naman alam yan eh. Ano yung napupusuan natin sa Miss Universe ngayon? Philippines. Philippines. Spell natin yung word na. Immigration. Magaling ba kayo sa spelling? Kailan lang natin, mami, yung word na bureau. Bureau. Escalawag. S-C-A-L-L-O-G-W. Yan ang aaksyonan. Kasama ang Hani ng Bayan. Si Hannibal Talete. Dahil dyan, meron kaming bibigay sa inyo na premyo mula sa Rapid Tulfo in Action. Aksyon sa Tanghali, sir, t-shirt. Yan ang mga huling pangyayari mula rito sa Quezon City. Umaaksyon sa AS. Dito, Tanghali. Ang mga hot issues. Sa Sports Center sa Aksyon, mga kapatid, hindi na ulit ang miracle in Hanoi sa AF Suzuki Cup matapos bumitaw ang Ascals kontra Vietnam sa second leg ng semifinals kagabi. Aminado si Ascals captain Phil Young husband na mahirap makalaban ng Vietnam lalo't do or die ang kanilang laro. Unang nakagol ang Golden Dragons sa 83rd minute. 4 na minuto lang ang kinailangan ng mga Vietnamese para maulit at muling nakascore. Sumagot ng isang goal si James Young husband para sa Pilipinas pero hindi na ito sapat para manalo pa. Ito ang pang-4 na beses na nakapasok sa semis ang Pilipinas. Harapin naman ng Vietnam ang Malaysia sa finals. Samantala mga kapatid, mamaya na po ang Game 2 ng PBA Governors Cup Finals. Magsasalpukan po ang Magnolia Hotshots kontra Alaska Aces. At matapos makuha ang Game 1, susubukang ulitin ng Hotshots ang dominanting laro kontra Aces. Abangan naman ang maging bounce-back game ng Alaska. Dalawa kasi sa tatlong pinaka-mababa nilang scoring output ngayong conference ay laban sa Magnolia. Kailangan din galingan ng Aces ang kanilang free throws. 13 kasi ang minintis ng team noong Game 1. At para naman makuha ang 2-0 na lead, kailangan ulit ng Hotshots ng isa pang solid performance mula kay Best Import candidate Romeo Travis. Gumawa ng 29 points at 13 rebounds si Travis kahit na may hamstring injury ito. Abangan po mamaya live na laban sa ESPN5 at ESPN5.com pagkatapos ng aksyon. Hola mga kapatid, hindi lang si Bong Revilla ang nakaagaw eksena sa Sandigan Bayan kanina. Pinagkaguluhan pa ng supporters ang lalaking ito. Pero mga kapatid, hindi po siya ang dating senador. Siya si Esmeraldo Valencerina na galing pa raw Valenzuela. Avid fan daw siya mula noong bumibida pa sa action movie si Revilla. Sa pagkakaabsuelto ng idolo sa kasong plunder, ito raw ang masasabi ni Esmeraldo. Ang nagmamahal sa magulang ay isang kayamanan. Kaya pagka nagmahal ka sa taong bayan, magiging mayaman ka. Baka siya yung makonvict, hindi yung isa. Okay yun At mga kapatid, 18 araw na lamang at Pasko na. Yan ang mga ma-action balita, mga balitang pundasyon ng matalinong opinyon at konkretong solusyon. Para sa patuloy na balitaan, tumutok lang sa news5.com.ph. Ako po si Ed Lingao. Ako naman si Lucy Cruz Valdez. Saan man, kailanman, kapatid, higit sa balita, aksyon! Yunang Bayan. Mainit na balita ngayon ang pagkakasangkot ng mga pulis sa pagdukot sa isang Koreano sa Pampanga. At topic pa rin ang utos ni PNP Chief Ronald Bato de la Rosa na ihinto muna lahat ng kanilang operasyon kontra droga. Actually, utos yan ng Pangulo. Tatalakayin sa hotline. Makausap natin si Senior Superintendent Leonardo Carlos, tagapagsalita ng PNP. Wala ba tayong pwedeng gawing hakbang o yung PNP? On our part, we are making sure that we have a tight case against this policeman. At siyempre,
may opinion rin kayo. Ayon kay